Hello guys! Good morning! So, another vlog ulit tayo na ganitong set up. Pasensya na. Wala tayo mga vlog na kung ano-ano dahil mahirap mag-vlog ngayon guys. Kailangan nating ingatan yung ating channel kasi feeling ko nanonood na sila. so, ayan. Mga ganito lang. Okay lang yan sa kanila. Ayan. And then, um, pero okay lang naman yan. So, may magandang balita ako sa inyo and may mga isi-share din ako sa inyo na mga tanong ng ating mga kababayan na nag apply dito sa Hong Kong. So, marami kasi ang natatakot ng uh, termination. So ayan yung title natin ngayon. Bakit nakakatakot ang termination? So nung nasa Saudi ako, guys, yan din yung iniisip ko. Sabi ko, patay, baka i-terminate ako. Ganito, ganya, puro negative yung pumapasok sa isip ko dahil yun ang mga nakikita ko at na naririnig natin ng mga sinasabi ng mga nandito sa Hong Kong. And nangyayari talaga, guys. So sa mga napapansin ko, dito sa amo ko at sa mga amo ng mga kakilala ko, hindi naman sila na guys ngayon masyadong nagda And ang maganda kasi kapag doon kayo sa agency namin nag-apply, makakapili kayo ng inyong mga employer na magaan sa loob nyo kung gusto nyo ba na siya yung maging employer nyo. Katulad nung isa na nag-apply nito lang, uh, nakausap niya yung employer niya and may lola, dalawa yung anak, so hindi niya tinanggap. Pwede yun guys, pwede kayong mamili ng amo kaso medyo matatagalan kasi syempre naghahanap din sila ng mga employer. So hindi naman basta-basta yan, hindi sila kung baga hindi basta-basta may amo. So mag-aantay kayo ng Uh, magandang amo kung gusto nyo kung talagang pipili kayo. Kasi sila, tumatanggap lang sila ng mga employer. So, hindi nila alam na may ganito pala, ilang, ilang members ng family. So, katulad nung nangyari doon sa isang nga sinasabi ko sa inyo, si Charlene, um, na-hire na siya guys. So, ang nag-interview sa kanya is nakatatlong beses siya na-interview. Kasi, yung una nga, yung sinasabi ko sa inyo, may lolo at lola, diba nga, alam naman natin kapag may mga ganon, hindi naman lahat. Pero ako maswerte kasi mababait yung mga lolo at lola ko dito at hindi naman namin kasama, nasa taas sila. Hindi niya tinanggap yung unang interview. Pangalawang interview, hindi niya ulit tinanggap. So, meron siyang pangatlo na interview na yun na nga, buntis pa yung uh, dalawang mag-asawa tapos buntis pa. Tapos yun yung alagaan niya, yung lalabas. So ayun lang, pero wala siyang kwarto, share room. Ngayon, meron pa siyang kwarto, pero pag lumabas yung bata, magsi-share ng room sila. Yun yung napili niya. So pwede niyo gawin yun, guys. Doon sa sinasabi ko sa inyo na sa mga terminate. So magpapa-interview kayo, yun ang maganda dito sa aming uh, sa inaplayan ko na agency. So kung gusto niyo mag-apply PM niyo ako, guys, Joanna Pot Kasi ganun nga, hindi ka basta-basta o oo na, hindi ka basta, -basta sa bibigyan nila ng employer. Oh, dito ka, dito ka, ito yung amo mo. Hindi. Ikaw ang pipili ng amo mo. So, yun yung maganda. Yun yung nangyari doon kay Charlene. So, sa so mga natatakot dyan ng termination, ganun guys. Kung sa agency na apply nyo, kung pwede kayong magpa-interview sa ilang mga employer, kung sino doon yung gusto nyo, doon kayo. Hindi yung basta kayo magtatanggap na nagdadalawang isip kayo, okay kaya to. Kasi sa interview, makikita nyo talaga face to face sila online video kung kayo mag interview So, makikita nyo kung magaan ba sa loob nyo yung amo na yon di ba? So, ayan. Kailangan nyo ding itanong kung sasabihin naman pala nila yan. Kung ilan yung members ng family, kung ano yung mga duty nyo. Ayun yung maganda. Kasi yung iba, guys, na mga nata-terminate, basta lang sila tumatanggap. Hindi sila na-interview, hindi nila nakausap yung mga employer nila. Yan yung mga online na nag apply na Ah uh, basta na lang pumipirma ng mga job order hindi nila ni inaalam basta lang makapunta ng Hong Kong pagdating dito, nga nga ang dami palang amo tapos ang hirap-hirap pala ng duties niya sobrang dami pala niyang amo so ganun, kailangan alamin natin para hindi tayo pagdating dito magdeterminate lang di ba diba? nasa sa atin din yun aalamin natin kung paano ba yun yung sinasabi ko sa inyo. So, hindi nakakatakot ang ma-terminate kung alam mo kung ano yung mga duties mo. At kung gagawin mo siya ng tama, wala kang gagawin na kamalian. Ganun nung naramdaman ko nung nandito na ako sa Hong Kong. Sabi ko, gagawin ko lahat ng best ko. Kung alisin man nila ako, so hindi sila ang para sa akin. Kasi ginawa ko naman yung best ko, ba't pa ako tatanggalin? Or ba't pa ako ito terminate? Meron pa dyang iba. Ganun yung mindset ko. Pero hanggat maaari, gagawin ko yung best ko. Para hindi ako ma-terminate para matapos ko yung buong kontrata. And thanks God naman dahil okay talaga yung napuntahan ko ng mga amo at saka yung lola at lola. Okay na okay. So, wala akong reklamo. Wala kahit ano. Sila, may reklamo sila sa akin. <laughs> ayan, ano, alam, alam, parang kasing nanonood na sila. So, ayun yung ating, um, parang yun yung ating good news. <laughs> so, ayun guys. May... Sasabihin din ako sa inyo pala, no, yung about dun sa uh, good news and bad news natin. Yung bad news, pwede akong umuwing Pilipinas. Yung good news, isasama nila ako sa Tokyo, Japan! Pero, not sure. Kasi wala pa tayong ticket, wala pa visa. So, sabi ko sa inyo, share ko lang, excited lang ako. Pero kung hindi man, okay lang. Um, ganito, nagpaalam ako sa amo ko na kung pwede na uuwi na lang ang Pilipinas. Hindi na ako kasama ng Tokyo. O, di ba? So, sure. tinanggihan yung Tokyo. <laughs> pero, ito kasi, uh, Si Papa Alden, sabi niya, uwi na lang daw. Parang mahal na araw kasi yun, guys. So, matagal pa naman. Pero, nagpe-prepare lang. Kasi nga, advance silang mag-prepare ano, mag para yung ticket mura. So, palagay nyo, sasama ba ako ng Tokyo or uwi na Pilipinas? Pero, nasabi ko na, nauuwi ako. Pero, pinag-iisipan pa nila. Kasi, ito pa. Meron pa tayong isang good news ba o bad news ba to? Kasi yung amo ko is baka magbuntis. So, kailangan daw nila ako sa pagta-travel, papuntang Tokyo. So, kapag buntis siya, isasama talaga nila ako, hindi yung makakauwi. Pero pag hindi, pwede tayong umang Pilipinas. Yun yung good news, guys! Makikita ko na naman si Ella, pot na makulit. Ay, nako. Pero, ito pa. <laughs> meron pa. Sabi ng amo ko, alam mo kung bakit nag-iisip pa ako kung pauuwiin ka namin sa Pilipinas. Kasi, baka hindi ka na bumalik. Sabi... <laughs> sabi, ko, ano ba yan? Sabi ko, babalik ako. Ako lang nagtatrabaho. Kailangan ko na pera. Sabi ko, ganun. So, ayun pala yung mga, ano nila, iniisip ko, bakit hindi nila ako pinapayagan na magpakasyon sa Pilipinas. Ito pa, meron pa. Ayun nga, yung sinasabi ko sa inyo na baka daw buntis siya. Tapos, ito pa, meron pa. Baka daw, ako ang mabuntis. <laughs> 'no, oh, 'di ba? Advance mag-isip. Syempre nga naman, sa tagal ba naman na wala, hindi magkasama o oh. pero para sa akin, okay na yun. Kami ni Papa Aldi, nag-usap na kami na tama na yung mga baby namin. Okay na yan. Tatlo. Tig-tatlo na kami. <laughs> okay na yon Sabi ko kay Papa Ali, okay na yan. So, eh, wala naman na kami balak sundan yung Gusto ko lang makita sila on makasama, ganyan. Mahal na araw din yun, guys. Walang mga pasok o mga bata. So, di ba diba? So, sana, ewan, bahala na si Lord kung ano yung ipagkaloob niya sa atin kung papupuntahin ba tayo ng Tokyo o papu-uwiin ba tayo ng Pilipinas, ganyan. So, ang dami ko na namang na-share sa inyo, guys. Ano? So, ayun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Alam niyo naman, kasama kayo lagi sa aking journey dito sa Hong Kong. So, sobrang swerte ko sa amo ko kahit papaano, kahit, may, hindi sila perfect, pero kahit kung titingnan mo yung sitwasyon ngayon, sa mga sitwasyon ng mga iba, na grabe, katulad nung kay Kunyang TV, na grabe pala yung dinadanas, kung sino nanonood sa inyo sa kanya, vlogger din siya guys, grabe pala dinadanas niya ngayon, katipiran ng mga amo, grabe, as in lahat ng mga, Uh, kung sabon yan, kung mga mantika, asukal, may mga date yan na kailangan ganito mo siya matapos, maubos. Halimbawa, yung isang pack ng asukal, kailangan isang buwan siya. Yung isang pack ng mantika, kailangan tatlong buwan siya. May mga di ba diba? Ikaw magbabudget. Hirap nun, ang hirap nun. Para sa akin, ang hirap nung sina, ano niya na yun, yung video niya na yun, grabe. Kaya, swerte talaga. So, ang putla-putla ko pala. <laughs> so, ayun guys, kung, ah, uh, natatakot kayo sa termination, ayun yung masasabi ko. Hindi po nakakatakot. Basta taga, tama yung gagawin natin. And, yun nga, maswerte lang ako dahil yung agency na na-applyan ko is ganito, na nakapili tayo ng employer na okay. So, nasa sa inyo yan. Nasa sa atin yan. And, kung ganun tayo kalakas kumapit kay Lord. <laughs> Ayan. Pagdasal natin yung mga amo natin na magbabago yan. Alam nyo, sobrang laking, ano talaga, nung nangyari dito sa amo ko din. Ayoko na nga lang sanang ishare kaso. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo yung baka pwede nyo rin maging guide kapag nandito na kayo sa Hong Kong. Lagi ko talaga silang pinagdadasal kahit hindi talaga perfecto yung kami mag-amo. Wala. Hindi kami parehong perfecto. Pero pinagdadasal ko palagi na sana maging okay yung araw-araw namin. Maging okay kami ng amo ko kahit papaano. Dahil ayoko naman nagsabihin yung mga bad side ba nila. Pero ayun lang. Pinagdadasal ko palagi. And nagiging okay naman siya. And lahat ng pagtitiis ko, lahat ng yan, lahat ng uh, dinadanas ko, at the end, meron siyang reward. Alam niyo yon Lahat ng paghihirap ko noon, hini tinitiis ko talaga. Tapos ngayon, nagkakaroon siya ng mga reward pa. So, ayun yung sinasabi ko sa inyo na pagtiisan nyo, tiyagain inyo hanggat kaya. Basta ang sinasabi ko pa ulit-ulit, may pagkain ako, yung sweldo ko, yung pahinga ko, okay. Okay yan sa akin. Tahimik ako kahit sigaw-sigawan nila ako or what. Basta wag lang akong gugutumin. Ayan yung lagi ko sinasabi sa inyo. So, ayun. Sana yung mga ano, yung mga gusto ko kasing tulungan guys na nasa Saudi, na sobrang tagal na nila doon, ang liit-liit pa rin ng sweldo. Sabi ko dito na lang sa Hong Kong mag-apply. Ayaw kasi nila dahil nga natatakot sila sa termination. Yun yung nire-reply nila sa akin lagi, yung mga nakasama ko dati sa home, sa Saudi. Sabi ko wag na kayo diyan, sayang ng oras, sayang ng panahon. Sabi ko gano'n. Sabi, sabi niya, ah, takot ako sa termination dyan sa Hong Kong. Ganon. Ganon lagi yung sinasabi nila sa akin. So, ayun. Sana maging guide nyo to, guys. Itong video na to sa mga gustong mag-apply dito. And, ayun lang. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Magluluto na ako ng lunch. Ayun. siningit ko lang to habang wala pa yung alaga ko. Thank you. At salamat sa amo ko. Ay, thank you po. Japan or Pilipinas. Kung kayo papipiliin, saan kayo? <laughs> Pero, ayan. Good experience din yung Japan, eh. Pag-isipan natin mabuti. Bye-bye! Salamat! Tapagat-like! Pahabol ko lang guys, ano, so ito nakikita ko lang and parang naisip ko lang din. So dati kasi ba diba, pag nag a yung mga domestic help, parang hindi naman nila na kakausap yung kanila mga employer, di ba Parang sasabihin lang, yung ibang agency ganito ha. Yung parang sabihin, oh, no, ito yung amo mo, ganito, ganyan, aalis ka na, may ticket ka na. And then, parang wala kayong conversation ng mga employer. So parang pagdating dito, hindi nila kilala yung isa't isa, hindi nila alam yung expectation nila sa isa't, isa't isa. So, kaya ayun, parang, ay, hindi namin to gusto terminate natin yan. Parang may gano'n na nangyayari. So, dito sa agency namin kasi, nakakausap mo talaga, video call talaga kay face to face kayo. Kaya ayun, mga kung kumbaga, maaano mo yung sarili mo, yung expectation mo about sa amo mo, malalaman mo na agad or makakapag-adjust ka ka ng kaunti pagdating mo dito. And before, sobrang mahal-mahal ng gastos ng mga naga apply dito sa Hong Kong. Pero ngayon, guys, hindi na sila basta-basta magterminate Alam niyo kung bakit? Sila yung gumagastos na para makakuha ng helper sa Pilipinas. Malaki yung binabayaran na nila. Hindi na tayo yung nagbabayad. Kaya hindi na sila basta-basta. Natatakot na rin sila basta-basta magterminate kasi ang laking pera ang bibitawan nila kapag nagterminate sila ng katulong. Maliban na lang ko talagang grabe yung ginawa ng housemaid nila na kailangan talaga nilang bitawan.